Magandang araw mga pre. Mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Bago ang lahat ay gusto kong pasalamatan at i-shoutout ang mga masugid kong subscriber na walang sawang sumusuporta at nanonood sa mga videos ko. Rolski Kuwal, Anthony Gantalaw na taga Dagupan, Alicer Alviola, Kusinirong Bisaya, shoutout daw sa mga taga Sambuanga del Norte, nanonood siya from Bahamas. Josh De La Torre na taga Pilar Bohol, Jansep Carcuevas. Maraming salamat mga pre. Matatanda ang taong 2011 ay nanalo si Donnie Ahas Nietes kontra sa Mexican champion na si Ramon Garcia Hirales via unanimous decision. Ngayon naman ay pag-usapan natin ang balak na resback ng kambal na kapatid ni Ramon Garcia Hirales na si Raul Garcia Hirales. Pero kung bago ka sa aking munting tahanan, pasuporta naman pre, lalo na sa mga Bisaya diha nga hilig pud og boxing. May 28, 2016, naglaban sina defending champion Donnie Ahas Nietes kontra sa Mexican challenger na si Raul Garcia Hirales at ginanap ito sa Bacolod City pa rin. Ito ang pangsyam na depensa ng ating kababayan sa kanyang WBO Junior Flyweight title. Sa laban na ito bitbit ni Nietes ang kartadang 37 wins, 1 loss at 4 na tabla. Habang ang Mexican challenger naman na si Raul Garcia Hirales ay may 38 wins, 3 losses at 1 draw. Sabay nating panoorin at balikan kung paano pinasuko at pinagretiro pa ng ating kababayan ang Mexican challenger. 5 years ago against Nietes, Raul Garcia Hirales, he's a southpaw, he's very aggressive. Garcia likes to come forward, which means it's good for the right straight of Donnie Ahas Nietes. Good right by Donnie again. Title against Florante Condes. Oo, our very own Florante Condes. Yan na rin sa mga ilang nasabing boksingero. Johnny walking to the... Donnie Nietes. Good. Right hand. Yan ang kanyang good punch. Straight box. Kaliwete. Ito si Donnie Nietes. Methodical start. Alam mo, feeling ni Rayito Garcia. Ito na rin ang mahali kong huling fight since 2004. Crouching a little. That was well in the round number 1. This weight, because he wants to fight, he also wants to fight Roman Gonzalez. Oo, yung pound for pound king ng boxing ngayon, who is at 112 pounds. Now September, in the Stub-Up Center, he After figuring in a draw sa kanilang unang pagtitoos. Now, doon ang maisipin niya kasi yung daming estilo sila ang kalaban niya nung una. Ibang-iba ang estilo ni Rayito Garcia. good luck by Garcia. Kaosay Galaxy of Thailand. Twins who became world champions. Raul Garcia and his brother Ramon Garcia Hirales. And they both became world champions in the same fight card. Yeah. First time there. Good right. Oh, good. Right against by Nietes. Ginagabay ang kaliwanting stance ni Rayito Garcia na Mexico. Donnie Nietes. 2-division world champion. That is a minimum weight. Ngayon sa light flyweight. Good left by Sampamor. Round number 3, flyweight championship, particularly the WBO, held by Donnie Ahas Nietes. Patuklaw. Yun. Nakanan, open crouch. Sa round na ito, huli ang Mexican challenger nang matamaan ng malakas na left hook sa panga at sinundan pa ito ng matinding right uppercut sa bodega na nagpabagsak sa Meksikano sa kauna-unahang pagkakataon sa kanyang karera. 2 beses bumagsak sa round na ito ang Meksikano. Nakatayo at natapos pa ang round 3. Here we go. Nietes. Handa na tukawin. Ahas. good right and a left hook and a right to the body. The body. He is down. Never been knocked out. That was a big drop. And he's looking at his corner. Garcia in big trouble. Nietes, another. Let's look at the kill.
At dito sa round 4 ay patuloy itong binugbog ni Donnie Ahas Nietes. Nakakabawi naman ang challenger paminsan-minsan, pero halatang unti-unti nang nadudurog ang kalaban sa malakas na patama ng ating kababayan. Pulido ang jab ni Nietes. So that's a 10-7 round. 10-7 rounds. Sapagkat 10-8. So, do take note of that left straight. By Garcia. Main weapon niya, Ronnie, that left straight. Alam mo na yung gusto ni Nietes kasi sugod na sugod itong Garcia. Ni Garcia. Oh, look at that. Right hand again. By Nietes. That was Eh, huli-huli ni Nietes yung pasok sa mukha ni Garcia. Oh, big left by Garcia. yeah. Nietes promised a show, Ronnie. He promised an explosive show and he's doing that so far. 10 seconds. Round 5 ay patuloy ang bakbakan, bahagyang bumabawi ang kalaban, pero hindi ito inaatrasan ng ating kababayan. Patience and power. Yun ang gusto ko itong si Donnie Nietes. Breaks you down. Kumpiyansa, yan ang tinawagan sa kanya kay Donnie. Walang kumpiyansa. Oh, good left by Garcia. Labas yung kaliwa ni Garcia. Kaya nakikita ni Nietes yung opening para sa kanyang right straight. Right straight. Another right loop. Doing it Every which way. every which way. And the referee allows fighters to fight it out. Nothing clinch. Good body shot by Garcia. Never been knocked out, Ronnie. Nietes looked at the referee. He thought he was fouled by another body shot 10 seconds to go. Bago mag-umpisa ang ika-6 na round, ay nagpahayag na itong si Raul Garcia Hirales ng pagsuko sa laban. Panalo ang ating kababayan via 6-round TKO at ito rin ang kaisa-isang TKO na talo niya sa buong karera. At ito na rin ang huling tungtong ni Raul Garcia Hirales sa ibabaw ng lona.